Kamuda na. Yan ang pinapaliwanag ko. Yung napatama yung mukha niya. Yan pulang yan. Nakikita mo yung may ukit na pulang yan. Pero nakatagilid yung posporo. Pag umiikot yung pulang yan at umaabot yan dito, may nakasalib sa spiritual niya. Nakikita mo yung pula, parang kala mo yung guhit ng pagkapula niya, dumiretso hanggang doon, pero nakatagilid yung palito. Pag walang pula yan, ibig sabihin walang nakasapi dyan. May mga nakasabi dyan bad spirit. Iinit ng todo yan, oh. Nakatagilid na yung posporo. Kahit ikot-ikot mo yan dyan. Ayan, kahit ikot-ikot mo na ganyan. Liliyab at liliyab yan pag may sapi. Yan, namumuo yung spirit niya doon, yun, gumagalaw. Dito sa gitna ng yan. pulang-pula. Parang merong blade na humihiwa sa kanya. Pag may sapi. Pero hindi na ako makikipag-usap nito kasi galing naman siya sa malayong lugar. Papapagpag na lang natin. Ang tawag dito, mga laman lupa to, mga elemento. Pero maitim siya. Pero dalawa lang na sa hinala ko sa kanya, yung itim niya. Kung hindi yan laman lupa o nakatira sa kalsada lang, mga maitim. Importante kalasin na lang natin kasi meron kasi akong pasyenteng darating kaya minamadali ko na lang to. Pero gagawin to, mababawasan yung init ang asawa mo. Tingnan mo, nakatagilid yung posporo. Pumayat siya. Wala kayang pilay ito. Wala siyang pilay. May nakasalib sa loob ng katawan niya. Sobrang taas nga ng mga balahibo niyo. Kanan lang. Ibig sabihin, meron na sa loob ng katawan niya. Duway nanang ne. Nanang, kumusta na po? Ano ngayon? March. Tingnan mo. Malago ka pa rin. Palito lang, di ba? Kasi malalaman mo pag may sapi yan, pag ang gumuhit, parang nilalagari yung daliri niya. Mapali kasi. Itotodo ko yung dasal, bilisan mo alam ko naririnig mo ko at naririnig din ako na sa loob ng katawan ng tao niyan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Yan tumutodo yung init o. Tingnan mo yung apoy, humihiwa sa gitna niya. Diba? Pero yung posporo, pwede mo siyang itayong ganyan. Pwede mo ikanan, pwede mo ikaliwa. Makikita mo sumusunod yung akala mo, nasasaktan siya ng todo. Tingnan mo, parang may hiwa siya doon. Diba? Kahit nandito pa sa kabilang side yan. Wala sa physical, ibig sabihin wala siyang sakit sa physical. Nasa spiritual siya. Kurang lang, nahihinitan siya. Ganun talaga pag may sapi. Basta't may dasal yan sa pangalan ni Kristo, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Panginoong Kristo. Amen. Yan, biglang iinit ng todo yan. Nababawasan yung init. Nababawasan yung sakit. Sige, kalas na kalas. Dapat kanina. Gatas. Idikit mo yung palad mo. Pakinggan mo lang ako. Di ba sabi sa'yo, hindi ko na siya kakausapin. Kalas mo ng kalas. Lahat ng buong katawan mo, hindi lang yan. Balakang, tenga, bibig. Kasi meron akong pasyente. Kaya nagmamadali lang ako. Huwag kang mag-alala, makakalas ko to. Pag hinipan ko na to ng todo yung bunbunan mo, alabas siya sa ng katawan mo. Kita mo. Ba't po kaya kalem? Nawala na yung pula, di ba? Nawala na yung pagkapula. Yung parang sinasabi ko, parang iniiwa rito. Pag nawala na yan, ibig sabihin, wala nang dasal yung katawan niya. Ayan, kita mo. Di ba? Wala na. Wala na yung pagkapula kanina yung parang may pula rito. Wala na siyang sapi. Ibig sabihin, tinanggal na yung sakit. Ano pakiramdam mo sa katawan? Mabigat magang? Magang na. Tingnan mo yung kamay mo. Ako na bahala. Madali ko lang ito kalasin. Dilibat ko lang sa spiritual mo. Para pag umalis siya, hindi na siya makapasok ulit. Sa pamamagitan. Nawala na yung init ng katawan niyo. Kanina pag ipo ko sa kanya, di ba sabi sa'yo, yung parang may umihiwa rito? Kanina ang init ng katawan niya nasa 40 hanggang 43. Sobrang init. Pero nawala na Hindi ko na naramdaman yung init ng katawan niya. Kanina talaga parang ibinilid siya 3 oras sa araw. Nawala na yung init ng katawan niya. Ano pakiramdam mo sa katawan mo? Nabawasan? Ayan Pag dinilat niya itong mga mata niya,
aalis na rin yung solve ng katawan niya. Pero hindi na rito makakapasok sa selyo akulat. Kaya hindi ko lang ito kinausap. Tutusin, makakausap ko to. Mawawala to sa oras sa mo. Malakas siya kay. Malakas. Saka may kanya, kita naman. Manakit lang natuba ka rin eh. Manakit pa ka nagkataon. Naluwa niya ka ka rin. Ito niya, pedilation. Beka rin eh. Sa pangamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan ng Jesus sa mga Nazaret. Parang ako na yung Amen. makinis ko kanta ka rin. Lumayas ka. Masamang espiritu at bumalik ka sa pinanggalingan mo. Bumalik ka doon sa may sasakyan at tinasakyan mo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Dilat. Inumin mo ng tubig. Yan ang sinasabi. Yung posporo makikita mo, nagkakagwit ng parang apoy doon. Akin yung daliri mo. Oh, piyak-yakin. No, pantay na. Di ba? Dali, itang potensimita na diba? pala hindi napakano ikita Dapat mo. po. Walang labis, walang kulang, di ba? Di ba kanina? Kita nga TV ko. Mawawala ka ng malay, no? Kanina. Pag tinodo ko yung dasal doon, mawawala ka ng malay. Makakarating ka doon sa pinungkaman. Relax lang. Relax lang. Yan ang mayos. Ya po Lourdes, bingit yo. Pasalya ka Sharon eh. Tayo. Pasalya ang bato. Marap ka doon. Wala na sa O mako. Sasabihin mo tita kang atin tay. Diyos ko 2,000 eh. Swelo mo alat Sharon. Huwag gagawin ako lang. Ka pa nga to, paulo ka. Wala na rin buhay ba? Kung nga mahilig ka rin tanaman eh. Noro bubahan. Umawas na yung init ang katawan mo. Naging normal Normal na. na ng Sharon. Ang tiniyada ko. Ano pakiramdam? Basic lang. Nagbago na yung mukha mo. Nagkaroon ng kulay. Kanina parang maputla. Itatang ko naman. Ano yung pagkapikit mo? Nasam ka. Alam ko, pag nakapikit ka, kasi may nasa liwanag pa rin tayo, tinatapatan ka pa rin ng liwanag, makikita mo pa rin yung liwanag, di ba? Kahit nakapikit ka. Ano pagkapikit mo sa sarili mo? Maitim na maitim mo, bahala ka, di ko alam. Kung anong sasabihin mo. Naghalo yung ano po. Naghalo yung ano? Liwanag tsaka dilim. Naghalo? Sabi sa'yo, dadalhin na siya sa dilim eh. Oh? Kinausap ko na lang na mayroon akong mayroon akong pasyente, kaya palayasin na lang kita. Nakita ko yung itim na espiritu, nakita ko yung sasakyan, likuran. Di ko alam, basta parang style to, sasakyan. Tapos sumampal lang siya doon. Yun lang. Tapos na. Ano pakiramdam mo? Magang na? Okay. Tanggal yung Ano mo yung gamit sa ano. Nawala yung init at lamig. Magpalit ka agad sa bahay mo ng damit. Pati brief mo, tapos basay mo. Wala tayong magagawa. Pinalis ko siya dyan sa loob ng katawan. Hindi naman siya taga rito eh. Malayo siya, pinanggalingan niya. Si MJ din. Malayo. Hindi ko nasasagap dito yung kakayahan ng espiritu. Kaya Sa school, pumunta sila sa school. makakausap ko yun, mawawalan ka sana ng malay. Kaso hindi ko na ginawa.